lakat labiago agkaon sa sawa Baglaw mo'y manulat-ulat lang Malabir ka, matalangatang ka Singa ka at teraliap lang Akin pare, mandadangal ka lalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal kay sanagutan san labi. Aya, so #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Kung masarap ang simula, sulit ang ending. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico, forever! Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. June 27, 2026 sa 3rd floor, Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. In partnership with International College of Surgeons Pangasinan Chapter. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Libre po ito, walang bayad. Available slot 35 to 40 persons. Tara na sa DWJE Operation Bukol. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda Paboritong pakinggan sa mas tricycle, jeep at mga opisina Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan.
Maabig Yakabwasan, Pangasinan. Maabig Yakabwasan, Pangasinan. Kaiba sa kapaburiton Dennis Mujares tan sa kapaburiton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig Yakabwasan, Pangasinan. Oras alas 6:03 na kabuwasan. Good morning. Masantos tan maabig aya kabuwasan luyag na Pangasinan. Naimbag na bigat kada kayo amin apo. Masantos ya kabuwasan na dasi kayo namin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mabiga buklas ko mo yamin dito ang Bulinaw tan Sambales. Narito naman tayo upang maghatid ng mga balita, impormasyon, mga issues na ating tatalakayin ngayong umaga. Ako po ang inyong lingkod ng bayan, Timog Pangasinan, Dennis Mujares. Kasama si kapaborito Errol Horado. At dyan sa may technical control, nandyan si Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Biyernes. Thanks God it's Friday. Petsa 19 sa buwan ng Hunyo 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue. Kung mayroon kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, mga suggestion, opinion at reaksyon, mangyari lamang po tumawag o mag-text sa ating hotline 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. Pwede kayong magpadala rin sa ating Facebook page ng inyong pagbati. I-search naman po ang DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Pwede nyong batiin ang mga mahal ninyo sa buhay na magsi-celebrate ng kailang mga birthday. Yung mga magbibinyag at ikakasal. Pwede nyong ipadala dyan at aking kong babasahin mamaya. O speaking of birthday, advance happy birthday kay former governor, former congressman, si Gob Amado Tutaan Espino Jr. Siya po ay magbo-birthday bukas, June 20. At ganun din si City Mayor Julier Ayoy Resuelio. Bukas din, pero nag-celebrate na yata kahapon. Advance happy birthday na lang sa inyo. Naway malakas ang inyong mga pangangatawan. At sa lahat mga nagbo-birthday ngayong araw, happy birthday sa inyo. Alas 6:06 ng umaga. Oh, congratulations sa mga bayan at lungsod dito sa lalawigan ng Pangasinan dahil sila po ay pasado sa Good Financial Housekeeping sa taong 2025. 48 towns including 4 cities pasado po sila sa financial housekeeping. At isa dyan, siyempre, nandyan ang bayan ng Kalasyaw na sila po ay pasado sa naturang good financial housekeeping. At
ang naturang good financial housekeeping ay tumutukoy sa pamamahala ng pera o pundo ng bayan. May disiplina, transparency at may layunin. Good morning, Good Errol. morning. Napakaganda nga ng tinatalakay mo. Oo. Ang maayos na pamamahala ng pera o kaban. Oo. Ang pinagkakagastusan kung saan napunta ang bawat sentimo. O yan. Oo. Nandyan ang pagbuo ng mga emergency fund, mga proyekto at programa na pakikinabangan o pinakinabangan ng taong bayan. Oo, maayos na pag-asikaso ng lokal na pamahalaan. Lalo dyan sa may bayan ng Kalasyaw, sa bawat pundo tulad ng mga sweldo, pasahod at iba pang mga programa at proyekto. Ang pagiging good financial housekeeping passer ng isang LGU ay nangangahulugan na nakapasa ito sa pamantayan ng maayos, responsable at transparent na pamamahala ng pananalapi na itinakda ng Department of Interior and Local Government. Ang mga dapat na ipakita ng lokal na pamahalaan para pumasa sa good financial housekeeping, dapat magsumite ng mga kailangang mga financial reports at mga tamang pinagkagastusan, di ba? Oo. Ang ginagamit ang pondo ng bayan ng maayos at naayon sa mga umiiral na batas at regulasyon. Oo. Sumusunod sa mga pamantayan sa yung baging accounting, auditing at financial management. Nagtataguyod ng transparency at accountability sa pamagitan ng pagbibigay na sa yung publiko ng access sa mahalagang dokumento at financial sa isang bayan. Ang good financial housekeeping ay isang prestihiyosong pagkilala ng pamahalaan na sumisimbolo sa magandang pamamalakad ng lokal na pamahalaan. Siyempre dyan sa may Kalasyaw, si Mayor Patrick Agustin Karamat. Ito ay iginawad ng DILG sa mga LGU na sumusunod sa mahigpit na pamantayan ng Commission on Audit. Upang pumasa, kailangang patunayan ng isang local government unit o LGU na wala silang nakabimbing adverse o disclaimer na opinion mula sa COA at nasunod ang full disclosure policy ng gobyerno. Sa ilalim ng administrasyon ni Mayor Patrick Agustin Karamat, wala namang mga disclaimer opinion ng COA tulad ng mga disallowances o yung sila po ay nagbibigay ng tamang serbisyo o benepisyo sa bawat mamamayan dyan sa may bayan ng Kalasyaw. Kaya pasado sila sa good financial housekeeping. Mahusay nga ang pamamalakad ni Mayor Karamat lalo na sa pondo para sa mga proyekto, programa pangkalusugan at programa sa mga iba pa at siyempre kasama dyan ang edukasyon. Tiniyak ng alkalde ng bayan ng Kalasyaw na walang pondo ng bayan na masasayang sa bawat sentimo napupunta sa mga programa, mga proyekto na pinapatupad para sa pakinabangan ng taong bayan. Maganda yung kailang pamamalakad dyan sa bayan ng Kalasyaw. At ito nga ay isang karangalan at pagmamalaki ng bayan ng Kalasyaw. Ang pagkilala bilang 2025 Seal of Good Financial Housekeeping mula sa DILG. Ang pagkilalang ito ay isang matibay na patunay na ang bayan ng Kalasyaw ay tapat, yung malinaw at masinop ang kailang pamahala sa pundo ng bayan. Kung pasado ang isang lokal na pamahalaan sa Seal of Good Financial Housekeeping, maaaring masungkit ng bayan ng Kalasyaw din ang 2025 Seal of Good Local Governance. Ang Seal of Good Local Governance ay ang pinakamataas na parangal ng lokal na pamahalaan mula sa Department of the Interior and Local Government. Ito ay ang sumusukat sa pangkalahatang serbisyo publiko sa ilalim ng Republic Act 11292. Maraming kriteria, hindi lang 4, kundi 6 o 7
upang masungkit ng isang LGU yung SGLG. Ito, example, yung Financial Administration and Sustainability. Nakasama nga ang Good Financial Housekeeping. Meron yung Disaster Preparedness. Social Protection and Sensitivity, Health Compliance and Responsiveness at iba pa. Nandyan din ang Sustainable Education, yung Business Friendliness and Competitiveness, yung Safety, Peace and Order, yung Environment Management, Tourism, Culture, Arts, and saka yung Youth Development Program, yung Drug-Free Municipality at iba pang mga criteria. Actually, noong nag-umpisa ito, kada taon nadadagdagan yung criteria. Kaya maraming LGU ang bumagsak gaya noong 2023. Mayroong 493 na LGU sa buong Pilipinas. Ang tumanggap ng SGLG, tumaas ito noong 2024 na nakapagtala ng 714. Tama, from 493 sa buong Pilipinas. So, tumaas. Ay naging 714 noong 2024 ang tumanggap ng SGLG Award. Dito sa lalawigan ng Pangasinan, mayroong 24 municipalities ang nakatanggap noong 2023. Pagdating ng 2024, 11 na lang na munisipalidad. So, dahil hindi nila na-meet yung kailang yung mga requirements. Yan. Ito naman, ang bayan naman ng Mapandan, consistent ang kanilang SGLG na award mula nung 2023, 2024. Sa ilalim ng pamamahala ni Mayor Carl Christian F. Vega. Patuloy na maganda ang pamamalakad ni Mayor Vega, kaya back to back ang natanggap nila na Seal of Good Local Governance o SGLG mula sa DILG. Naupo si Mayor Carl Christian Vega bilang mayor taong 2022. Kaya July 1. Kaya yung kanyang pagsasakripisyo ay na-recognize nga ng DILG at nagkaroon sila ng SGLG Award ng taong natanggap nila noong 2023 at 2024. So, ibig sabihin natin ngayong 2025. Kasi na-evaluate na yung kasama sa evaluation itong Good Financial Housekeeping. Correct. Lahat walang natin dito sa Pangasinan, lahat sila pinarangalan ng 43 towns. 44 towns. 40 kasi 40, tama 48. 43 di may kulang na isa. May kulang na isa. 43. Sino nawala diyan? Ewan. May nawala. Yung nabasa ko kasi 43 kanto baka naman mali yung nabasa ko. Tignan natin kung sino yung nawala kasi 47 municipalities including 4 cities, so 43 yung municipality, apat yung pag nakaseparate ang Dagupan, hindi mo sinama. So 43 towns and 4 cities. 4 cities, ayan. Plus 1 sa Dagupan. So ayan. So congratulations po sa inyo. Yan po ay nagpapatunay na maganda po yung pamamalakad ninyo sa mga pondo ng bayan. Kung kaya't dyan sa evaluation na yan na isinagawa po ng Department of the Interior and Local Government ay binigyan kayo ng pagkilala o parangal sa good financial housekeeping. So congratulations at sana pagbutihin ninyo para sa ganon pagdating ng awarding ng SGLG ay walang maiiwan na mga LGUs sa Pangasinan. Talagang pahirap yung kailang criteria taon-taon nadadagdagan yan kaya't yung mga iba inaasam nilang makasungkit ng SGLG, hindi sila nakakasungkit dahil kulang ng mga requirements. Kaya't tingnan natin kung
yung bang apat na munisipalidad, apat na syudad at 43 na munisipalidad ay mapapasama mamaya sa yung mabibigyan ng SGLG Award. O hindi pa natin na kanyan matiyak kung may maiwan o wala. Ayan, sana wala po, ano? Alas 6:18 ng umaga. Diyan mo mapapatunayan talagang ang mga LGU ngayon ay ginagawa ang kanilang tungkulin. Pagdating sa pagmamanage ng pira ng kaban ng bayan. Ayan, oo. Sabi dito ni 0981-403-4093, congrats sa Mayor Patrick, yan ang tunay na may malasakit sa bayan. Sabi niya, okay. Si Kwan naman, 0936-9076, good job po, Mayor Patrick, sabi niya. 0956-3897, congratulations po, Mayor Patrick, sabi niya. Oo, sige. Mula sa 0986-3376, mga kapaborito, pwede bang magtanong, sabi niya. Oo. Pwede bang magtrabaho ng 24 hours ang kontraktor na nakakaabala sa pagtulog sa gabi, tulad dito sa ginagawa na diversion road sa Barangay Baay, Lingayen, Pangasinan. Salamat po, sabi niya. 24 hours? 24 hours daw eh. Oo. Papapresanda? Oo, siguro. Naghahabol sila ng oras. Para sa ganun, matapos nila yung naturang proyekto, baka mayroong time frame na binigay. Hindi natin alam yan, kaya nagkakaroon ng 24 hours. Sige, iyan talan okay tan. So 24 hours? 24 hours. San labi? Paano naman yung mga nagpapahinga? Kaya nga okay, andyan na tayo. Marka mo tanta papaplasanda. Pero consider yung irami mapapahinawa mata. Correct. Meron tayong batas na nagbabawal ng ingay na nakakaabala sa pampublikong lugar na nasa ilalim ng Civil Code, Clean Air Act at yung lokal na ordinansa kung mayroon man, di ba? Oo, meron tayo diyan na batas diyan Pero yung code na yan, yun yung Clean Air Act. Clean Air Act. Yung Civil Code. I-search ko nga Republic Act 386. Yung Civil Code of the Philippines. Tinatawag na nuisance. Yung kuwan na yan. Kaya kung nagbibigay ng ingay at nakakaistorbo sa mga residente yung natulang construction, lalo na sa gabi, dapat na bigyan nyo ng konsiderasyon yung mga residente dahil sila po ay nagpapahinga na sa gabi. Hindi yung 24 hours na magtatrabaho kayo para sa ganun istorbohin ninyo yung mga natutulog sa gabi. Tinatawagan natin ang pansin itong kontraktor, kung sino man ang kontraktor ito. Gumagawa niyan. At ang implementing agency, siyempre ang implementing agency yan is DPWH. Hindi natin matiyak kung anong kung yan ba ay nasasakupan ng DPWH Sikkim Pangasinan Engineering District, yung naturang proyekto na yan, o kaya sa implemented by regional office. Kasi diyan na nalilito ang taong bayan Siyempre yung project nasa distrito, sakop ng isang district engineering ng DPWH. Tapos yung pala ang implementing agency yung sa region.
Pero kailangan na tignan ito ng mga implementing agency kung totoo nga na nakakaistorbo. Ito Oh. doon sa may binasa mo, Oh. yung Republic Act number 386, Oo. yung Civil Code of the Philippines, Oo. merong mga article dyan. Correct. Oh. Ito, Article 694. Aha. Ang isang gawain na nakakasagabal o nakakaistorbo sa kaligtasan o kalusugan o kaginhawaan ng iba ay maituturing na nuisance. Yan, oo. Oo, Article 695. Oh. Ang nuisance ay maaaring pampubliko o pribado. Correct. So, kung ikaw ay pribado o ikaw ay nasa publiko, ang nuisance ay hindi pa rin pwede. Correct. O, Article 26 naman, ang bawat tao dapat igalang ang dignidad, Oo. katahimikan, Ayan. at kapayapaan ng kanyang kapwa. Ayan. Ang hindi makatwirang pangiistorbo ay maaaring magbigay ng karapatan sa danyo. So, ang tanong dyan, Oh. yung nagtatrabaho ba paggabi, ay yan talan, aliwan 24 hours mo, mga siguro overtime kamulatan. Aha. Overtime yung hanggang alas 10 o alas 10 kamulatan. Pero yung oras ng pagpapahinga at may mga maiingay na araramay ang kakabalag equipment. Oh. Talagang isturbuitan. Oh, kung yung video Kanino ka susumbong? kaya nga Kanino ka magre-report sa barangay? Oh. No, ang takot may barangay tapan tami ang tumay kinay. Correct, residente. Andi, may barangay natin ang takot tumay May makinggawa na equipment. may makinggo equipment o may contractor. Kasi contractor lang wala amo to. Correct. Iya atag opisyal. Oh. Kasi kung manira. Kaya nga. Kung yung yung video okay, na nagbibigay ng alas 10 lang ingay, mahigpit na pinagbabawal yan. Oo nga naman, Diba? ang video okay, Oh. hanggang alas 10. Hanggang alas 10. Oh. Hindi naman siguro, baka yung equipment naman, hanggang alas 10 lang din. Oh. Pero may mga painawa kay alas 8 Kaya nga. walay sakit mo Oh. Saan ka makarangal na Ganyan. kabalag equipment, talaga nabuwisi ka mo. Ang ingay isang yung noise pollution. Oo, bata ito sa Philippine Clean Air Act of 1999 na inamendaan po ito ng Republic Act 8749. Oo. So, nagbibigay ng noise pollution kung sakasakaling meron man yung mga ganyan na mga may ingay sa kapaligiran, tulad yan sa naturang construction, kung totoo man na Inarapartitan, barangay Baay, o yung raramay dumaringal tayo ditan. Oo. Maminsan pa, ma-record kayo mo. Kaya nga, i-record ninyo. I-record nyo nga yung inyong naririnig. Oo. At dapat i-video nyo yung mga equipment na maiingay. dapat may pizza yan, tapos idulog ninyo sa barangay kung ayaw nilang Si barangay, manggaway resolution. Oo. Noong galaw, may kapitan. Oo. Sa kapitan matat kinay, masamsamili o giptod sa raraman na oras dapat i-protekta niya yung komunidad. Lalante, paano itong protektahan? Hindi, kung sakisakaling meron reklamo, idunulog sa kanyang tanggapan. Agda na nang nangay. Oh. Agda na nang may kapitan na anapan dahil. Yan ang problema kung hindi nila nakikita. Madalang sa barangay hall, lumilihis sa mga issue. Ayaw magtrabaho. Ayaw magtrabaho. Hindi namin sinasabi na yung kapitan dyan, tamad pero tungkulin niya. Hindi ho namin sinasabi yan. Tungkulin niya na maglingkod, paglingkuran ng kanya mga kabayan. Pakinggan mo yung hinaing ng iyong kabarangay. So yun po yung kwan dyan. Yung nga sabi nga namin, video okay na lang, talagang pinagbabawal yan. Pinupuntahan pa ng mga minsan pag na-direct na isumbong sa pulis yan. Di ba yung mga pulis mismo na nagpapatol sa gabi, dagoon raratay kin. May ingal, video okay, di ba? Pero yung mga kwan, yung mga may ingay na tambutso, meron pa ba? Alam mo yung kaya rin maangugto. Angugto. Nanugto ka. Tapos, saan ka man siesta. Imbaga miya siesta, mampainawa kayo. Correct. Oo. Di ba? Kahit papano, dapat magpahinga ka rin.
Amay man magkalan na alam na may ugip mo, undalan may wab-wab yatang buso. Yung Kung ngalim tupak yun, awa. may ingay na tambutso. Anara may Mapler. tambutson kin, may ingal. Oh. Ang problema dyan kasi, may gumagawa. Wala rin mang gagawin tambutson, may ingal. Yung mga So, manufacturer. pag may gumagawa, meron ding magpo-purchase, may mga bibili. Oh. Di ba? Dapat yun ang higpitan ng mga otoridad natin. Kung sino yung mga nagbibinta ng mga maingay na mapler, dapat na yun ang kasuhan natin. Kumpiskahin ang mga ginawa nilang mga maingay na mapler at pagmultahin. From Iran LGU, wala ray checkpoint na police. May PNP, wala awit dan tools. Wala pa nagbagbagda. No wala checkpoint da, wala apara da sa tambutso to ken substandard. Substandard kwantila ta sa standard to tanan impaway da ken aliwan maingal. Correct. San salat nan substandard may wab-wab. Wala tools pero may tools iterdad sa may makinggaway motor. Bagbag mo tay tambutsom. Sa mo maso unjay. Wala ordinansa tayo, bawal. So untan iran na klase na tambutso ta wala ray kintutan wala ray sukatan. Correct. Na tanol no ganon to na kakasil dapat. Pero aram atan babagamot kini atan may chamba ordinance Chamba na chambanda ka. Chambanda ka di ba? Pero no agda ka at chambaan agda ka timingan. Libre ka. Libre. Libre ka na mampabatot, mampaingal at okay labat. Pero pag natsambahan ka, yun yung chamba ordinance. Malas mo, kukumpiskahin yung mapler mo, baka pati motorsiklo, siyempre, impound na nila yan. Kaya kayo po na nagpapalit ng mga mapler, dapat tuntinto na kayo doon sa original na mapler na ng motorsiklo nung kinuha nyo, yung motorsiklo ninyo. Huwag nyo nang papapalitan dahil pag pinapalitan ninyo yan ng maingay, nuisance kanyan pollution noise pollution yan kaya hinuhuli nila yan hinuhuli yan dahil bawal po yung maingay na mapler. Ang di baling maingay na ang asawa nyo sa bahay, huwag lang yung maingay na mapler. Umpoil kami kaya rilabat na pigaran pa'y mano. Ang puta-putang Iran Balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iran Sunata. Dami yung... Hawak mo ang beat. Son, ang puta-putang Iran impormasyon. Alias, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad
ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong Dagupeño, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalabat. At paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ha? Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare. Alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julier Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Good morning mga kapaborito, 6:30 na. Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Tatay, Papa, Daddy, Amang, ano man ang tawag natin sa kanila, ating bigyan pugay ang mga haligi ng tahanan na tumataguyod sa kanilang mga pamilya sa kabila ng hamon ng buhay. Ngayon Father's Day, ipakitang proud ka sa tatag ni Tatay. Mula sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Happy Father's Day! Basta tayo'y magkasama. Paborito ng kabataan
Radyo Pangasinan WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:38 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Makterion Lingkor, Atoy Magti Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Sa aking gawing kanan, ang maaga nagigising, hindi pa tumitalaw ang manok. Gising na ang ating baby, Joey Baby. Advance Happy Father's Day. Tuwing ano yan, third week ng sa June 21. Sa linggo yan, linggo. Sunday. Third Sunday of June. Ayan. Good morning, good samay kin, abangon la. May interview mo. Sir, nga po. Medyo kuan, naksawan imay kin, mansanggok ne. Taloy-agulan na ugin. Maambatol sa panahon, sa mantika, ungkibtel. Naugip sa mantika. Naksawan mo. Naksawan mo. Good morning kay Lolo Orpilia, kay Marivic Rivera Balason, Mar Pascua, kay Maricris Sabara, Susana Bungar Bustamante, Merlita Abilia, kay Elmer Soriano at Silvia Romero. Meron itong lumabas sa social media, kapaborito Errol, mula sa account ni Cristelyn Mendoza Ferrer. Sabi niya rito, shout out po sa security ng National ID o PSA, Philippine Statistics Authority, sa Kalasyaw. Grabe naman kayo ng hingi kayo ng lagay, bayad sa amin para ilista ang pangalan ng Mr. Ko. Sabi nyo, babalik na lang siya ng 6:30 ng umaga, kalaunan, noong bumalik siya, nawala pangalan niya sa listahan. Ano yan? Scammer? Sabi niya. Unang-una, walang dapat bayaran dyan. Correct. Sa may, dyan sa may opisina. Okay. Dahil pagkukuha ka ng dokumento ngayon, online. Online, okay. Oo. So, kailangan mo ng iyong birth certificate. Pumunta ka lang sa website nila. Fill up ka ng kanilang online form. Kahit na yung national ID. At doon ipapadala sa bahay nyo yung PSA tapos birth certificate ang kanilang correct. Kukunin o kaya marriage. Sino man, yan mga yan, pwede na yan sa online i-deliver yan sa inyong bahay. Pero itong national ID? National ID ang sinasabi niya. Kukuha siya ng national ID, ano? Siguro, kaya magpapalit ng national ID, hindi naman na specify kung siya ay kukuha o magpapalit ng national ID. Pero ano man ang kanilang so pagdadaditan. Ang saan wala ganagawan bayaran. Hindi pwede. At na isulat sungaran to. Siyempre kintan. Wala ray at itawagad saya ay no mga lakay nansama no mga lakay ken.
Fixer. Fixer. May gwardiya, so namaliwa fixer. Yan ang sinasabi nga rito. Isulat sungaran to, taong pawel kayong buwasan. So, ngayon, imagine, ang tunuras na pinapawel, alas 6. Alas 6 na... Nakabosad. Siyempre, sa Panlukas alas 8, alas 9. Mula dito. So, sinakbayan dala. Okay, ngayon, ang tanong ko dito, nakuha nyo ba ang pangalan ng security? Naka-uniforme ba? O baka naman nagpanggap lang? Ngayon, ang tanong dyan, kung nakuha ninyo, nandoon yung apelido niya, pangalan niya, at saka yung agency niya. Pwede nyong idulog yung reklamo nyo sa kanyang agency, kung anong security agency yan. Kung totoo man. Ngayon, no security agency. Kasi gobyerno tan eh. Meron din mga government na kwan eh. Mamaya direktang empleyado na nila, pero security ang kanyang posisyon. Ngayon, ang tanong ko naman na pangalawa, direct ba na ibinigay ninyo yung pera doon sa security guard, kung security guard man yan, magkano po yung binigay ninyo na pera dyan? Meron bang witness na magpapatunay na nagbigay kayo ng pera? Pero pag nagbigay ka ng pera, suhol yan eh. Di ba? Kaya nga. Sinusuhulan nyo pag ganon. Di ba? Hindi rin. Kung siningil nga sila, na magbigay ng pera, fixer yan. Ngayon, yung pangalawa niyang dito, kayo, irereklamo namin kayo sa head ninyo, sabi niya. Dapat lang. Okay. Ganyan ginagawa nyo. Kasama din ang isang tricycle driver. So, nabanggit nga, tricycle driver. Ngayon, ang tanong ko naman, sino ang nangulikta ng pera? Yung tricycle driver o yung security na sinasabi nyo? Okay. Kung yung tricycle driver, walang walang pananagutan yung security. Pero bakit pinaakusan na niya? Hindi rin. Bakit nakakalusot yung ganyan? Oo nga. Yung ganyan na may mga ibang hindi empleyado, may mangungulekta ng pera. Kasi itong paratang ni Cristelyn Mendoza Ferrer ay mabigat. Mabigat na paratang ito. Dapat mong patunayan na talagang meron nga yung ganyan na nangyayari dyan sa loob ng PSA Kalasyaw. Okay. So, yung tricycle driver, nakuha mo ba yung plate number ng tricycle driver? Yan, importante yan. Kasi... dapat sa mambano dito, wala rin untan, may gwardya. Nga po, ibabagadan involve mo sa gwardya, wala ko na ibans titan, pero wala yung kita. Yan ang... anong ginagawa ng ahensya? Dapat... may PSA mismo, dapat aksyonan to. Dapat yung PSA head ng Kalasyaw ay magsagawa ng masusing investigasyon kaugnay dito sa pangyayaring ito kung mayroon man talaga ito. Siguro hindi naman siguro mag-voice out ng salubin itong si Cristelyn Mendoza Ferrer kung hindi nakaranas ang ganitong pangyayari dyan sa PSA Kalasyaw. So, tignan natin kung ito ay naidulog na ba sa tanggapan ng head ng PSA, o kaya pwede rin kayong pwede nyong idulog yan sa 888 doon sa Malacanang, para sa ganun maimbestigahong mabuti kung totoo nga ang mga pangyayaring ito. So ito hindi maganda yung ganitong nangyayari kung meron man yung magpapa-schedule ka, magbabayad ka para ikaw i-schedule. Ngayon wala naman pala sa listahan yung pangalan ng asawa niya. So nagbayad siguro ito. Magkano bang binayad mo, Cristelyn Mendoza Ferrer? Kasi pampalista ka, mambayar ka. Kaya nga online na ngayon. Online na kahit nasaan, kahit sa LTO, di ba? Ganyan din.
dyan sa NBI, ganyan din, di ba? Online. Diba? Yung National Police Clearance. Mga online na yung mga online yan, na eh. Oo, para mabilis yung serbisyo, hindi ka na nakapila. Oo. Dati kasi dyan sa PSA, haba pila dyan eh. Hirap yung mga pila dahil sa napakahabang pila. Yung mga iba kasi galing pa sa ibang probinsya. Pupunta lang dito. Yun yung mga siguro nakapag online pero dito sila dito sila lang kapag online sa PSA Kalasyaw. Kaya napakahabang pila kung minsan diyan. Oo. So, ito hindi magandang gawain kung sakasakali man na totoo man ito. Itong sumbong ni Cristelyn Mendoza Ferrer. Alas 6:48 ng umaga. Kaya ito kabayag dalan Kintan. May abayag dalan inaksyon na gobyerno rarate untan. Wala picture sa labas. Kintan bilang tua. Di ba? Sabi nila, wala nang picture sa anumang ahensya ng gobyerno. Pero meron pa rin eh. Hindi mo matanggal eh. Diyan sa LTO nga, may mga reklamo diyan, may mga nagbabayad sa mga picture tapos hindi na nila makikita yung picture. May hirap pag dumaan kayo sa picture. 50-50 ang chance diyan. Malamang na makuha ninyo, pero yung mga iba Diyan LTO wala na picture natan. Wala ni simple. Wala ni picture at LTO no mga lakay students mo. Wala man singil dito na ta required lang timat so driving lesson. Mambayar ka lang naman na itakin. Tapos na. Hindi ka na may hirapan. Amay kini, amay TPL amay third party liability insurance meron din. Hindi tagawanan kinta. Marami. Magandang ka pula. Marami dyan. Ano lang. Dati garapal. Pero ngayon Pino. Pero natan Pino so panagkinda. So Pino so panagtrabaho da. Matatanggal yung mga ganyan na gawain sa loob ng mga ahensya kung magsasample sila. Wala nasampulan si rin. Yung problema nga Are Pilipino mo, taga-beta mo, shortcut, kagkatanda mo. Kung yung, kung nga, kasabig karsada, wala lisensya, agtuan taso, kaya. Kung sa bagay, yung mga gumagawa dyan sa loob ng mga ahensya na yan, barya-barya lang. Hindi tulad sa Senado. Mali-malita. Diba? Kami ang sisihin ninyo, malit-malit lang, barya-barya lang yung aming kinukuha kayo. Bilyon-bilyon. Imbestigahan nyo muna ang sarili nyo bago kami. Wala may katungtungkulan to. Sa ikwanto lang at kiyan. Ang magnanakaw na ordinaryong tao, nagnakaw lang ng mangga, kulong. Pero yung nagnakaw ng bilyon sa kaban ng bayan, mamaya kadungalan ko yan kanang ko social media. Sila na yung nagnakaw. Sila pa ang mag-imbestiga. Sila ang mag-iimbestiga. Sila pa ang magpapakulong. Sila pa ang nagrereklamo. Ayan. Kaya malararatan mo ito. Bago nila naabot pa ba ng 2028 election yan? Yung pag-imbestiga dyan sa flood control na yan? Malamang. Malinaw naman kung sino-sino yung mga magnanakaw dyan? Malamang, naaabot pa yan. Siyempre, sino ba yung mga involved dyan? Ewan. Diba?
Di ko alam. Lahat sila wala daw alam. Siyempre, hugas kamay na lang yan. Lahat sila walang kinalaman. Oo, Di ipalsayo kin Pilipino tayo pa nagtakuyo. matapos na maulingan ang kanilang mga palad, pagdating ng investigasyon, nagsihugas ng hugas. kamay. Gobyerno talaga. Sa bagay, hindi mo na patunayan na bit-bit niya ng malita. Good morning sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa kanilang mga transistor radio. Pwede pa tayong mag-exercise sa engineer. Sige! Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Gaspar, good morning. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny the Twin, good morning sir. Tanse. Engineer Ben the Twin. Ayan. Si Councilor Mike Sison, good morning. Si Councilor Jopi Loresco. Good morning. Good morning din kay former Councilor Gerald Apicial. Serbisyong Espesyal. Diyan sa may Mayor's Office ng Kalasyaw, good morning kay Madam Marmy, kay Boss Carlo at Sir Bayan. Gayon din kay Sergeant Esteves, magandang umaga. At kay Madam Jubet Apiado Esteves, magandang umaga. Si Sergeant Basa, good morning. Good morning, congratulations. Good morning din kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandana. Hoy, si Dr. Felix Domicilio, good morning. Sir Jeffrey, good morning. Kay Boss Darwin, ayan, magandang umaga. At ganoon din kay Ansel Sarate, good morning. Si Liga President. Si Liga President Alex Aquino. Ayan, good morning. Si Kun nga pala, Councilor Pinulyar. Councilor Freddy Pinulyar. Belated happy birthday. Ba, sa Kisimbale celebration to extended yan hanggang December. Councilor Chineros Flores na Mangaldan, magandang umaga. Kay Vice Mayor Johnny Cabrera. Si Sir Jonar Lapore. Good morning, dito na Barangay Anolid. Si Caramel de la Cruz. Good morning. Good morning. Kumusta na po kayo? Siyempre, ganun din kay Madam Geraldine de la Cruz. Magandang umaga sa inyo. Yung kanilang may bahay. Ayan. Clifford Abilia, magandang umaga. Kay Michael Mariado Sugano ba? Rebecca Haminya Tamayo, Lisa Sim, magandang umaga. Si Sir Ben Obellanos, good morning. Diyan sa may Kalasyaw. Si Master Zarlo Gonzales, tan si Buds Vidal, good morning. Good morning din kay Kagawad Raymond Taminaya dyan sa may barangay Mangkop, Kalasyaw. Si Police Major Mark Ryan Taminaya, good morning. Ayan. At good morning din kay Kapitan Saldi Bauson ng barangay Makabito, Kalasyaw. Sa ikuanan Atong Remo, advance happy birthday. At si sa may Sangka Dabesan, Gobernador Adluyag na Pangasinan, Gob Ama. Correct. Nabuwas. Governor Amado T. Espino Jr. Nabuwas ito, nabuwas. Long live and live long, Gob. Ayan, And Boss Atong. Advance, happy birthday. Huwag mo nang tanungin kung ilang taon na. Si Jomar Tabora de Guzman, manduring nalira ko na Kanawalan. Uy, Bimalay. Good morning. Good morning, si kayo dito, Bimalay. Si J.M. Balesteros, good morning. Si Sir Ben, good morning mga amigo. Si Dado Pidlawan dito na Kalasyaw, good morning. Tan si Harold Kangat, good morning. Wala po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan kaya kayo po pansamantalang namamalam sa Himpapoid at magbabalik sa araw ng Lunes dahil bukas Sabado. Ano yung Sabado? Sabon, Banlaw, Downy. Ayan, Pagdating ng Linggo, Iron Man. Nagpapalansa.
Ang inyo po nga nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Actor yung lingkor at yung magtipangasinan Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Dyan sa aking gawing kanan, dyan sa ang ating station manager Joy Baby. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan. Early in the morning! Nika Oli Navarro. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan